Evening guys. Taon. Ngayon, tutur ko kayo guys. Ano meron dito sa nangyari dito sa amin. Nag-familiarization kami. Sumakay kami sa barko kanina. Lahat kami ng crew. And naiwan yung mga big four namin guys. Para mag-ano sa barko. Kami, 16 crew. Bumalik kami ngayon dito sa hotel. Ay, sorry pala. Galing kami ng ibang hotel kanina. Then tinransfer kami ng kumpanya dito pagkababa namin sa barko. Dito na kami pinaano kasi mas malapit guys. Walking distance lang dun sa puerto. Pupuntahan namin guys. Bali pangatlong hotel na namin to guys. Grabe talaga no. Guys, gano'n ba kaganda dito? Guys. Diba? Ganyan ka-high-tech sa Japan guys. Ganyan. Konbano mo sir? Konbano? Vlogger sir? Vlogger from Philippines, YouTube. Vlogger. はじめまして。私の名前は何ですか？マイ。名前はユーサー、ユー。名前ははい、お願いします。山口。どうもありがとう。はい。はい。はい、sir. Alam ko guys na yun lang alam ko na Japanese eh. Pero tour ko kayo guys dito. Ang ganda guys. Sobra guys, ang ganda talaga. Isang tokbo na punta dito sa Japan. Punta sa mga hotel. Nakatatlong hotel na kami guys. Hindi ko alam guys kung magpo-promote ba ako ng mga hotel o asan pa ako ng barko. Charot.